anak. Kumusta po kayo dyan sa Pinas, Nay? Ayos naman kami dito. Huwag mo kaming alalahanin. Ikaw, kamusta? Medyo nilalamig. Winter na po kasi. Pero kayang-kaya naman, Nay. Mabuti naman kung ganon. Si Ella po, kumusta? Malapit na siyang graduate. Parang kailan lang, nangihingi pa siya sa akin ng baon. Hay nako, hindi nga mapakali yun dahil sa thesis niya. Eh, ikaw, kailan ka ba mag-aasawa? Magte-30 ka na ha? para naman magkaapo na rin ako. Nay, wala pa po yan sa priority ko ngayon. Tsaka, mahirap pong bumuo ng pamilya dito sa Canada. Sobrang mahal ng bilihin. Sus, sabihin mo, hindi ka pa rin nakaka-move on sa ex mo. Naka-move on na po ako roon. Ay, sabihan niyo lang po kung kailan kayo mamimili ng damit na Ella, ha? Para dun sa graduation niya. Dadagdagan ko po ang ipapadala ko dyan para makakain din kayo sa labas pagkatapos. Hindi ka ba talaga makakauwi sa graduation ng kapatid mo? Hindi po talaga eh. Hindi pa kaya. Masyado pang mahal yung flight. Nay, ayos lang po ba kayo? Oo, ayos lang ako, anak. Ang tagal na niyang ubo niyo ah. Ba't di niyo pa ipa-check up yan, Nay? Ay nako, wala to anak. Nasa mid lang ako. O sige na, baka nakakaistorbo na ako sa trabaho mo. Kahit kailan hindi po kayo istorbo. Basta pag di pa rin nawala yung ubo niyo, ipatingin niyo ah. Sa mid nga lang to. Sige na, babay na. Love you, anak. Dear Love, ako si Ryan, isang OFW. Matagal na akong engineer dito sa Canada. Simula nang mapadpad ako rito, hindi na ako nakauwi ng Pinas. Kailangan talagang magsakripisyo para siguradong may maipadala ako sa pamilya ko. College pa lang, sinabi ko na sa sarili ko, magka-abroad ako. Isang pangarap na natupad naman. Dahil sa pagiging OFW, napaayos ko ang bahay namin. Napag-college ko rin yung bunso kong kapatid. Ipinangako ko kasi yun sa tatay ko bago siya pumanaw. Nakakalungkot na di ako nakapunta sa graduation ni Ella. Ramdam ko na medyo nagtampo si nanay. Sa dami ng okasyong palalampasin ko, sa graduation pa raw ni Ella tsumempo. Ilang beses ko rin namang binalak umuwi sa Pinas for good. Pero tuwing susubukan ko, naisip ko na mas maganda yung buhay na naibibigay ko sa pamilya ko pag nasa Canada ako. Iba rin talaga ang mga sakripisyo ng isang OFW. Sa totoo lang, di madaling kumita ng pera sa ibang bansa. May mga pagkakataon na yung natitira kong pamasahe, ibibigay ko pa sa pamilya ko para mas matustusan yung mga pangangailangan nila. Ay, naiwan ba ni nanay yung phone niya? Bakit ayaw niyang sagutin? Oh pre, katatanggap lang natin ng bonus tapos di na agad mapinta yung mukha mo dyan. Ayaw sagutin ni nanay yung tawag ko eh. Nagtatampo siguro. Di kasi ako nakauwi sa Pinas para sa graduation ng kapatid ko. Ganyan talaga. Wala eh. Kailangan nating magtiis para may maipadala sa pamilya natin. Kaya kung magtatampo man, intindihin mo na lang. Ay, ano pa nga ba? Bakit nga ba hindi ka makauwi? Sa posisyon mo ngayon, maning-mani sa'yo ang gagastusin sa flight. Nangihinayang kasi ako eh. Kaysa ipang-book ko ng flight, ipapadala ko na lang sa kanila. Para mas masuportahan yung pangangailangan nila sa bahay. Alam mo, nung unang mga taon ko dito sa Canada, ganyan din ako. Mas pinipili kong ipadala yung pera kaysa makapiling ang pamilya ko. Pero habang tumatagal, narealize ko na maiksi lang ang buhay. Kaya ngayon, lagi akong umuuwi tuwing may pagkakataon. O yun, high school na yung anak ko. Sanggol pa lang siya nung nagtrabaho ako rito. Ang tagal mo na pala dito sa Canada, Kuya Chris, no? Oo, dito na nga pumuti yung buhok ko. Yung mga panahong nasayang kasi hindi ako umuwi. Alam ko nang di ko maibabalik yun. Kaya ngayon, pinipilit kong bumawi sa kanila.
Kumusta naman yung anak mo kuya? Hindi naman ba siya nagtanim ng sama ng loob? Na lumaki siyang wala ka? Nung una, nahirapan akong kunin ang loob niya. Parang hindi niya ako kilala. Pero nung tumagal, naintindihan din niya na para sa kanila kung bakit nandito ako sa Canada. Mahirap talaga yung buhay OFW, Ryan. Meron kang ang perang maipapadala sa pamilya mo pero kapalit nun, katakot-takot na sakripisyo. Kaya ikaw, pag-isipan mo ring umuwi minsan. Mabilis lang ang panahon. Hindi sila habang buhay nandyan para pagsilbihan mo. Yun nga eh. Tumatanda na rin nanay ko. Tapos yung kapatid ko, mukhang uunahan pa akong bumuo ng pamilya. Pero pag-iisipan ko ang lahat ng sinabi mo kuya. O siya, balitaan mo ako kung uuwi ka ng Pinas ha. May papasabay akong regalo para sa anak ko kung sakali. Ayos lang ba? Oo naman kuya, ikaw pa ba? O, salamat pre. Salamat din kuya. Gumaan kahit paano ang pakiramdam ko. Kuya Chris, nandyan ka pa pala? Akala ko umuwi ka na kanina. Nagpahangin lang muna ako dito sa labas. Tumawag din kasi sa akin si Mrs. Ikaw, ba't nandito ka pa? May tinapos lang akong report. Tsaka inayos ko yung mga kailangan natin para sa exhibit next week. Kasama ka ron kuya, di ba? Mukhang di na ako uubra. Bakit? May urgent bang trabaho na ibinigay sa'yo si boss? Wala naman. Pero magpapasa na ako ng immediate resignation. Ha? Bakit? Ano nangyari? Kailangan ko na kasing umuwi ng Pinas. Mas kailangan ako ng anak ko. Di ba sabi mo, kailangan nyo ng pera ngayon? May problema ba? Mas kailangan niya yung presensya ko bilang ama. Nung tumawag si Mrs., doon niya sinabi, may stage 4 pancreatic cancer daw yung anak namin. Ang biglaan naman yun kuya. Wala raw bang lunas yung sakit niya dito sa Canada? Baka kaya pa siyang maipagamot dito. Tutulungan kita. Salamat pre. Pero wala na raw lunas eh. Kaya hanggat maaari, lubusin na raw namin yung oras na meron siya. Paano kanyan kuya? Ay, sa totoo lang, di ko alam. Nanlumo talaga ako sa balita ni Mrs. Kung kailan bumabawi na ako sa mga pagkukulang ko bilang ama, tsaka naman nagkaroon ng malubhang sakit yung anak ko. Kailan mo balak ipaalam kay boss? Bukas na bukas din. Ayoko nang sayangin yung oras. Gusto ko nang makasama ang anak ko. Nag-book na rin ako ng flight pa uwi ng Pinas bukas ng gabi. Sige kuya, ako nang tatapos ang report mo para bukas. Umuwi ka na. Sigurado ka? Oo, magpahinga ka na. Marami ka pang aasikasuhin bukas. Tumatak sa akin lahat ng sinabi ni Kuya Chris. Mas lalo ko napag-isipan na umuwi ng Pinas nung malaman ko yung kalagayan ng anak niya. Mahirap talaga malayo sa pamilya. Lahat ng pagtitiis, lahat ng sakripisyo, iindahin mo. Kapalit ng magandang buhay na maibibigay mo sa kanila. Mas naisip ko ng pahalagan yung oras na nakakasama ko ang pamilya ko. Matanda na si nanay eh. At ayokong mangyari sa akin yung nangyari kay Kuya Chris. Na kung kailan bumabawi ka pa lang, saka naman may trahedya sa pamilya mo. Hello, Ella. Kuya, Oh, kumusta? Bakit ka napatawag? kuya, ayaw ipaalam sa'yo ni nanay pero wala na ako ibang choice eh. Kuya, kailangan namin ng pera. Para saan naman? Bakit parang kinakabahan ka? May nangyari ba? Nandito kami sa ER ni nanay ngayon. Bakit? Ano nangyari? Sabi ng doktor may pneumonia daw siya. Kailangan daw maagapan. Mahihirapan na raw siyang makarecover kung patatagalin pa. Kailan pa siya may sakit? Ngayon lang namin nalaman na mayroon siyang pneumonia. Nung una akala namin simpleng trangkaso lang. Hanggang sa malala na pala. Kung napansin mo yung ubo ni nanay na hindi gumagaling, sintomas na pala yun. Di ba sinabi ko na dati pa na ipatingin mo si nanay? Ayaw kasi niya mag-alala ka, kuya. Tsaka medyo nagtatampo pa rin siya sa'yo, kaya
hindi niya sinasagot mga tawag mo. Akala niya rin kasi uuwi ka ng graduation ko. Pasensya na kung di ako nakauwi nun. Mas pinili ko na ipadala na lang sa inyo yung pera. Naiintindihan ko naman yun, kuya. Ang mahalaga sa akin ngayon, may ipagumot natin si nanay. Magkano raw bang kakailanganin? Wala pa yung final bill. Sasabihan kita agad pag meron na. Sige, hintayin ko na lang. Kumusta naman si nanay ngayon? Awa ng Diyos, mas mabuti na kaysa kanina. Hinihintay na lang namin na may mabakanting kwarto tapos ilipat na siya ron. Sige, ayos yan. Ella, palagi niyo akong i-update sa kalagayan niyo dyan sa Pinas ha. Para di ako nag-aalala. Hindi yung kung kailan huli na. Saka ako lang malalaman. Okay? Okay, kuya. Sige na. Pakisabi na rin kay nanay. Miss na miss ko na siya. Makakarating, kuya. Nagdesisyon na akong umuwi nang malaman ko ang sitwasyon ni nanay. Ayokong dumating ang oras na pagsisisihan ko ang lahat. Naging maayos naman ang pagpapagaling ng nanay ko. Buti na lang talaga na agapan. Pinaalam ko ang lahat ng plano ko kay boss. Naunawaan naman niya agad. Bala kong umuwi sa mismong kaarawan ni nanay. Hindi ko sinabi sa kanila na uuwi ako. Plano kong surpresahin sila. Sinundo ko sila. Nagpanggap akong driver ng hotel kung saan ko sila binook para magbakasyon. Kuya, Saan na raw kayo? eto na, palabas na. Ano bang sasakyan binok mo? Kulay silver na sedan. Nandyan na raw sa tapat ng bahay. Sa'yo nakapangalan. Ito na. Nakita ko na. Sige, ingat kayo ha. Update mo na lang ako. Bye! Bye, kuya. Salamat. For Ella po? Yes, ma'am. Nay, dali. Ito na yung sundo na binok ni kuya. Ay, Ella, kamukha ng kuya mo yung driver, oh. Oo nga eh. Baka kaya siya yung binok ni kuya para, kunyari, siya kasama natin ngayon. Baka nga. Ay, miss na miss ko na ang kuya mo. Kahit nagtampo ko sa kanya, hindi ko makakaila na nangungulila talaga ako sa presensya niya. Bakit po, ma'am? Nasaan po ba anak niyo? Nasa Canada siya ngayon. Hindi pa raw talaga siya makakauwi kaya binok na lang niya kami ng hotel. At eto, nag-arkila siya ng sasakyan para daw hindi kami mahirapang bumiyahe. Ay, sana talaga nandito siya ngayon. Sigurado po kung miss na rin po niya kayo. Baka hindi niya lang sinasabi kasi baka mag-alala kayo sa kanya. Siguro nga. Pero lagi niyang pinipiling unahin ang pangangailangan namin kaysa umuwi ng Pinas. Gastos lang daw. Di, ako na lang po muna ang anak niyo ngayong araw. Total naman sabi niyo, kamukha ako siya. Ay, oo nga, Nay. Tama si kuya driver. Para kahit papano, mabawasan yung pangungulila nyo kay Kuya Ryan. Ano bang pangalan mo, iho? Iyan po. Ay, teka. Naiwan ko yata yung shades ko sa bahay. Pwede po ba nating balikan, kuya? Medyo malayo na po tayo, ma'am eh. Ito na lang po munang shades ko gamitin niyo. Mukhang mas bagay po sa inyo to kasi parang pambabae eh. Sigurado ka po, kuya? Oo naman, Ella. Walang kaso yan kay kuya. Kuya Ryan? Ryan! Anak! Ako nga po, Nay. Dear love, di ko natuloy yung pagpapanggap. Gusto ko na rin kasing mawala yung tampo ng nanay ko sa akin. Gusto ko masaya lang siya sa mismong birthday niya. Nagulat pa rin naman sila nung malamang ako pala yung nagmamaneho. Yung mga mata ni nanay, halos mangilid ang luha sa tuwa. Noong mga sandaling yun, pakiramdam ko, nabawi ko lahat ng nawalang panahon. Tama talaga na umuwi ako sa mismong kaarawan ni nanay. Naging parang bagong simula namin yun. Nangako ko kay nanay na mula nun, hindi na ako aalis. Sa lahat ng oras na pinalampas ko, pagkakataon ko na para bumawi. Noon ko lubos na unawaan na ang oras
hindi kailanman mapapalitan ng kahit na anong halaga. Kasi ang importante sa huli, kasama natin ang mga mahal natin sa buhay. Metro's #1 Love Radio. Basic!